what's up mga Choy? So karon mga Choy, bantay bata muna tayo for a day kasi wala tayong trabaho, wala munang barko, wala munang libor. So, ayo, wag. Hoy! Vlog na to, vlog. Hi, hi. Hi Sela. Hi mga Choy. Yeah. Hi. Langkis. Dito guys. Pero dito guys. Dilan. So karon mga Choy, bantay bata sa karon mga Choy. So bantay mabuhat nga content mga Choy. Pabutay lang trabaho. Pabutay trabaho sa karon kay maniabot. So tara mga Choy, enjoy lang ta. Ay mo kawala og subaybay lang mo sa akong vlog. So tara, hi. Update. Boom. So yun nga mga Choy, yun yung bata natin. Bantay bata muna tayo ngayon kasi wala mo na tayong trabaho. At least mag-enjoy tayo. Bola lang yan. Hanggang wala tayong magawa sa buhay. So ngayon nga mga Choy, update lang yung asawa din natin. Dito siya. Hoy! Ano na? Hi sa ila. Hi. Utrex. Hop. Ay. No. No. Ha? Paro G daw? Paro G. Ayaw diha. Ya. Sana na. Paro G. So, yun mga Choy, ang kulit talaga ng anak natin. Mga Choy, uy! Shhh! Paro G muna, uy! Paro G. Blankis. Beautiful eyes. Sila beautiful eyes na ba yun, Oy! Asa man ka? Paro G. Ano na? Dance na, Paro G. Paro G na. Etrex. Uy. So, yun nga mga Choy, sa lahat ng mga amahan diha, sana na mga pamilya, gani kita mga Choy. So, antos rata. Abot rin ng panahon. Hoy! Shhh! Ano? Ayaw lagi na. Isa, balik taron. Suluhin mo yan. Balik tayo. Balik. Pakuratan na ito itong bata. Detrix. Paru G. Sobrang kulit talaga ng bata ngayon, guys. Suluhin mo yan. Bahala ka sa buhay mo. Ano? Shhh, no, anak. Bahala na ako. Lakaw na ko. Ilan? Langkis. Sobrang kulit. So yun nga mga Choy, yun lang magtatapos ang video natin. Like, comment, share, subscribe.
Like, comment, share, up. Subscribe. Subscribe.